Sa Cebu, tumungo ang ating mga kapartner sa bayan ng Mualboal, sikat sa kamangha-manghang marine life at mapuputing dalampasigan. Isang staycation na swak sa budget at dekalidad ang natuklasan nila sa isang resort na perpekto para sa mga lokal at bisitang naghahanap na sulit na pahinga. Tunghayan natin ang patok adventure na ito sa report ni Eileen Navarro. Ang lugar na ito ay matatagpuan sa southwestern coast ng Cebu Island Province. Ito ang bayan ng Mualboal. Ito ay isa sa mga top getaway destination sa bansa. Lalong-lalo na kung nais mong ma-experience ang marine life, makapag-relax at ang todo patok adventure dito sa bayan na ito. Ako si Eileen Navarro. Samahan niyo ako sa aking patok adventure dito sa Mualboal. Perpektong destinasyon sa magkahalong adventure at relaxation. Kilala ang Mualboal sa kanyang pristine white beaches, stunning coral reefs at world-famous sardine run. Isa ito sa mga paboritong dayuhin ng mga divers, backpackers at nature lovers na naghahanap ng adventure by the sea. Nasa halos 3 oras ang biyahe mula sa siyudad ng Mandaue patungong bayan ng Mualboal, Cebu. Sa biyahe pa lang, ramdam na ang ganda ng lugar. Kapansin-pansin ang maayos at simentadong daan na nagpapadali sa aming paglalakbay. Matapos maging abala nitong nagdaang eleksyon, nagkaroon ng pagkakataon ang aming team na makapagpahinga. Natagpuan namin ang isang resort na perpekto para sa isang sulit na staycation. Yes mga kapartner, kung gusto niyong sulit at medyo makatipid, try nyo dito sa FFJ Eden Resort, Mualboal, sa Sitio Talisay, Bastion. Pangmasa at talaga namang dinisenyo para sa mga local tourists na katulad ko. Tara, pasyalan natin! In at abot kaya sa bulsa ang resort na ito para sa magbabarkada at buong pamilya. Namin per day use is 150 for adults, 18 above. Then for kids, 17 below. So ang free sa count namin sa entrance is 5 years old below. Dito sa FFG Eden Resort ay may iba't ibang uri ng kwarto ang maaring pagpilian ayon sa bilang ng bisita at pangangailangan nito. Merong 2 butanding suites, maluluwag na kwarto para sa 5 bisita, 3,500 per night. 2 lumod suites, komportableng kwarto para sa 3 bisita, 2,200 per night. 3 barili suites, perpekto para sa 2 bisita, 1,700 per night. 2 kitong suites, kwartong may katutubong disenyo para sa 2 bisita, may sariling banyo, 1,300 per night. 6 na sardine suites, abot kayang kwarto para sa 2 bisita, 600 per night. At ang Pawikan Cove, kung saan kami nagstay, isang bahay na may 3 kwarto na maaaring tumanggap ng 15 to 20 na bisita, 13,000 per night. May function hall din na pwedeng gamitin para sa iba't ibang okasyon mula sa family gatherings hanggang sa special celebrations. Nasa Mualboal tayo. Ano nga ba ang dahilan kung bakit pangmasa ang resort na ito? Resort is na-built siya, actually, para lang to sa family ng boss ko. So the owner is si Dr. Josephus Greenhia and the wife is Dr. Hazel. Then, para lang to sa family and then they decided na gawin tong resort para ma-cater yung locals, para
ma-feel nila na, ito pala yung may pool. So, that's why, ang rates namin, as low as 600. So, lahat ng mga Pinoy, pwedeng makater yon. Yes, mga kapartner! Dito sa resort na ito, merong 3 pools. Ang Infinity Pool, kiddie pool, at adult pool. Kung gusto niyo namang mag-island hopping, nakahanda na ang mga bangka sa ibaba na bahagi ng resort na ito na pwede niyong gamitin. So, puntahan natin yung dalampasigan kung saan andoon ang iba't ibang mga bangka na pwede natin gamitin kapag tayo ay mag-island hopping. Tara! So, bababa ka dito sa hagdanan nila and makikita mo na ito ay option lang, no, sa mga ayaw mag-swimming pool ay meron talaga ditong bahagi na pwede kayong maligo dito sa dagat, tubig dagat. O, di ba? So, ang ganda dito sa FFG Eden Resort. See? Kinabukasan, tinungo namin ang Basdaco White Beach, isang paboritong destinasyon hindi lang ng mga lokal kundi pati ng mga turistang dayuhan. Dahil sa ipinagmamalaki nilang crystal clear water at ang pino at mapuputing buhangin nito. Sunod naman naming pinuntahan ay ang Panagsama Beach. Dito magaganap ang highlight ng aming patok adventure dito sa Mualbual. Sa wakas, nagamit na rin namin ang aming skills sa pagsisid sa dagat. Kamangha-mangha ang experience na ito ang turkey sightseeing. Hanggang tingin nga lang tayo dahil bawal mo na itong hawakan. Ang sea turtle o pawikan ay kinukonsiderang isa sa mga endangered species. At ang pinaka-amazing ay ang world-famous na Sardines Run. Dahil mas malalim na ang sisisirin mo rito, libo-libong mga sardinas ang magtatakbuhan habang papalapit na tayo upang magpakuha ng videos. Sa halagang 3,000 pesos sa aming 4 na magkakasama, libre na ang life jacket at ibang parapernalyas. Meron kang lifeguard at photographer with GoPro na kukuha ng pictures at videos underwater. O diba? Talaga namang todong patok adventure ang break namin na ito. Tunay na nangunguna ang Cebu Province pagdating sa turismo at ang bayan ng Mualbual ay isa lamang sa pwede ninyong dayuhin. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.